Ayun, what's up guys? Ano naman, tanghali na naman. So, ito, konting vlog lang tayo. Ayun, may pumasok na naman na biyahe. At ayun, long ride delivery. Pakita ko lang sa inyo. Binmaliton na botas. 903 plus 113. Ayun yung presyo ng presyo na papuntang na botas. So, ayun. Pakita ko lang sa inyo yung kung magkano yung presyo. Ayan, sa may 379N Boulevard. Tapos pakita ko na rin kaagad yung yung presyo niya. Ayan, 1,116 ay 1,016 yung makokolekta na cash. Tapos yung commission niya is 100. Commission ni Lalamove is 180.60. So ito na yung magiging earnings. 835.40. Yan yung booking ngayon. Ayun, ito yung isa sa update lang dito sa Lalamove, yung mga pumapasok na biyahe. At nga pala yun, may mga hanggang ngayon may nagtatanong pa rin kung malakas na ba dito sa Pangasinan. So ngayon hindi pa masyadong malakas masyado si Lalamove dito sa Pangasinan, pero may mga pumapasok na booking ngayon katulad nito. Binmalito na botas, so 903 plus 113 yung presyo nung sa Lalamove. Ayan, pakita ko lang ulit sa inyo. So yan yung yan yung mga papasok na biyahe dito, ng mga malayuan ng biyahe. From Binmali to so 218 kilometers magmula dito sa akin. Ewan ko lang kung ito yung delivery drop off location 218. So hindi pa kasama yung sa diyan. Yung papunta sa sa Tagupan, yung sa Binmali. Check natin. Yan, yung pick up location naman niya 15 kilometers away. So okay lang, sana malapit lang. And so may mga nagpapabook naman na dito, kaso nga lang matumal pa, tapos minsan magkakaroon ng booking pero malalayo. Meron naman paminsan-minsan meron din mga malalapit lang. So makikita niyo naman sa mga previous vlog ko yung yung mga nadideliveran natin na malalapit lang dito. So may nang konti obserbahan natin kung tataas pa yung yung magiging delivery fee niya kung magdadagdag pa si customer. Siguro kung nasa 1,500 to, baka nakuha na. Mabilis na makuha to pagka mataas ang delivery fee, mga 1,500 ganun. Actually ang dito siguro yung gasolina dito, mga abutin to siguro mga kulang-kulang 500 siguro. Siguro hindi ko pa sure. Meron na naman pumasok na na biyahe, dalawang biyahe na. Ayun 611 babayaran paid by wallet naman. 13 kilometers magmula wallet, tsaka yung isa yung kanina yung 903 dalawang biyahe na yan. 611 tong isa. Angeles to San Carlos to Angeles, tapos Binmali to Navotas. So kung babiyahin to siguro nasa 1,016 tsaka 1,600 lahat yung makokolekta kasama to. Itong isa naman, silipin natin yung ayan 611 tsaka 1 plus 100 commission nila lamang 122. So yung earnings niya 488. Ito babayaran sa sa wallet ng bayaran. Paid by credit, ipapasok sa wallet ni Lalamove. Tapos pwede niyo naman to i-transfer to sa sa GCash niyo, i-request niyo lang. Sabi ko nga sa inyo, nagkakaroon na ng booking dito pa unti, kaso ang lalayo lang talaga. San Carlos to Angeles saka Binmali Navotas yung dalawang biyahe. Ayan guys, unti-unti na na kikilala si Lalamove dito. Regular, tapos itong isa pooling. Guys, kung pwede kayo pwede na pick up itong dalawang to. Yan. Pwede yung idaan muna sa Angeles, tapos kung pababa naman na kayo, tsaka kayo dumiretso ng Navotas. Yan. Yan diskarte dapat sa sa pagkuha. Nakuha na yung isa. Nakuha na yung Angeles. So natitira na lang to yung sa Navotas. So ayan guys, ganun yung diskarte, tamang diskarte talaga kung gusto niyo talagang medyo malaki yung kikitain niyo tapos dikita sa gasolina. Pwede niyo kunin ng
sabay yung basta along the way yun kanina, yung na-post kanina, yung papuntang Angeles, daanan nyo muna, tapos yung ayun, tsaka kayo dumiretso na Navotas. Actually sila alam mo yung sabi ko, pwede kayong kumuha hanggang 2 orders, pwede nyo na isabay yun. So siguro aabot ng kulang-kulang 1.6 yung ano, yung kikitain sa isang araw. Yun lang, hindi lang na, ang ano lang dito, ang problema lang, di natin alam kung ano yung mga ipapadalang item ni customer, kung malalaki o ano, no, maliit lang. Okay lang sana kung maliit, basta kasya pa doon sa motor. Yung tama lang yung ano, yung laki niya, na pwede tayong magbitbit ng dalawang item sa motor, sa gamit natin sa sasakyan, like yung motor. Ngayon 903 tsaka plus 113 pa rin yung presyo niya, hindi pa rin nagtataas yan. Hindi pa rin tinataasan ni customer yung yung biyahe. Unti-unti naman na nakikilala dito si Lalamove. Kaya sabi ko nga sa inyo, soon talaga yan. Baka sa susunod yan, marami ng booking dito. Time check 2:06 na, talas 2 na tanghali. Nakuha na yung biyahe kanina. Yung Binmali to Navotas. Wala na dito. Malinis na naman, wala nang booking na naman. So yun yung diskarte kung babiyahe kayo, lalo na kung nandito kayo sa probinsya, tapos kung paluwas kayo ng Maynila at alam niyo naman along the way yung kunin niyo na, pwede naman kunin niyo na nasabay yung yung booking. Katulad kanina, pumasok yung una yung Binmali to Navotas, tapos yung kanina San Carlos to Angeles, Pampanga. So along the way naman na, kasi so mauuna muna ninyong nababagsakan ng deliver the drop off yung kay Angeles bago kay Navotas. So yun yung diskarte sa pagkuha ng ng booking, para makatipid na rin kayo sa gasolina. Tapos yun nga lang, mag-ready lang kayo ng ng medyo malaking top up, kasi mabilis lang yung maubos yung top up, para hindi kayo maabutan ng pagka-negative dun sa wallet ninyo. So sa ngayon pa naman, meron pa naman akong 85.60 pesos na laman na sa wallet ng Lalamove. Huwag nyo lang hayaan na mag-negative lagi yung yung sa apps niyo. Loadan nyo kahit pa isa-100. Kung kaya nyo naman, mabudgetan nyo 200 o kaya 300. So yun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share din sa inyo. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo, kung paano yung mag-discarte nyo sa makatipid sa gasolina, at yun yung para isang takbuhan lang, isang biyahe lang. So ayan, kita ulit tayo sa next video ko. Ayan guys, thank you ulit, thank you sa panonood, at God bless sa inyo lahat.